Higit isang buwan na ang nakakalipas pero walang tigil pa rin ang palitan ng missile ng Iran, Estados Unidos at ng Israel. Dahil dyan, walang tigil din ang taas presyo sa langis. Kaya naman, inihahanda na ng pamahalaang panalawigan ng Pangasinan ang mga hakbang nito sa posibleng paglalapan ng tensyon sa Middle East. Kabilang na riyan ang pagtatayo ng solar-powered charging station para sa mga electric vehicles. Isa kasi ito sa nakikitang alternatibo sa tumataas sa presyo ng langis. Dagdag pa magiging epekto nito sa kalikasan. Isa sa mga hakbang dito ng pamahalang panlalawigan ang pagkakaroon ng kauna-unahang electric vehicle bus rapid transit system sa probinsya. Magtatayo tayo ng mga solar chargers because we will promote solar vehicles, e-bikes, mga e-vehicles, basta we will find a way na maka-establish ng mga charging station. Ito ang pinakamagandang balita ko sa inyo. We will establish in the province our first electric vehicle bus rapid transit, BRT. Electric vehicle so that in Pangasinan, hapo, uri malagpang pangato, iti pamasahi, iti plete, sitayo, agpapababa, iti plete, lalalo, dagitoy, estudyante. Nakipagpulong na si Governor Ramon Monmongico III sa isang solar company para sa posibleng partnership sa mga proyekto sa Pangasinan. Jose Robert Inventor, RNG News.